outside na sana. Ang alin? 675 lahat. Magkasama ito siya, magkaiwalay. Galo. Huwag mo pagtatabi. Sobrang dami. Ito po. Sure ah. Wow. Pagkaganon magsama-samahin mo. Okay na to sir ah. Para sa'yo. Oo. Okay, thank you. Okay. Abida Residence, pwede na ako dumaan dito. Hindi ba malayo? Mas malapit. Wala naman traffic dyan. O doon. Traffic dyan kung kayo sumuli ko. Ayaw nga, pag ganitong oras. Ito. Una ako sa'yo. So okay, let's go. Bale, ito mga master ha, continuation to nung vlog natin na nakaraan. Ito na yung tinatawag natin na Vermosa Boulevard. Suplado. Sakto nagbablog ako. Santa Catalina. Ano dyan, nakaganto ko na. Oo nga eh, bubuhin ko na nga yung bike ko ron eh. Hinalawag na eh. Wala ka sir. Ingat ha. Welcome to Abida Residence, Santa Catalina. Lakay Street. Garabili. Okay na, Chip. Thank you. Welcome to Abida Residence. What is that? Yes, sir. Plus the answer. There you go. Oh, there's a tip, sir. Thank you, sir. Nagbigay pa si customer natin ng tip. 110 yung binigay niya sa atin. Ang binayad mo sa 10 piso, bigay niya tayo ng 110. Okay. Thank you sa customer natin na foreigner.